Yo guys, what's up? Welcome to Bisaya in Japan. Yeah, gani ha? I want to say ganyan. Ito kog nakano Broadway. Then sorry. Kita kog daghang Gundam Converge para sa akong collection. Kani ako rin gipalit kay barato. Palit ni Sud. Let's check. I'm mostly excited kay di ba nakapalit ng kuaning ni Zeong bago ni akong kuha nindot na detail but inig tangkong mo ning tangtangon yung mga parts di man din siya full na kuan na si pangalan niya Sinanju di man siya tibok na Sinanju so mana ning kuha ko ani gamayng Sinanju there Sinanju ang kani ako nagipalit sa Akihabara kani siya actually pagpalit na ko ani nani siya kaubang white pero nagthink ko nya na nako palito ng white karon pagbalik ng ato wala na. That's just great. Muna nangita Muna today I'm so happy because nakitaan dyan ako Gundam Converge Neo Zeong ang white ni batang top plane sa mo and sealed pa dyan. No. Let's check unsay sud ani. Usually ang kaning mga box ako man ni labay ra once ako na i-open isod diha labay ra kon mga box di na ko kailangan. Oh, by the way na busy di ay ko mo nang wako ka-upload og mga videos kay tungod ani kapuya daghimo balik karon mo ko himo balik RJ na Destiny panahuman ay enhance panahuman. Okay, going back. Let's open this guys. Isuda ni one hand usa ka kamot nagunit sa cellphone ang usa ka sige wait ako sa ni ablihan kaitsa ha pause Nara ang sod niya iswag sa to iswag pada plane pada plane sa mo make way so mo ni siyang sod compared sa kaning red compared ani niya nana di siya pakapi na extra na weapons so mo ni akong gisultin nyo guys sod dili tibuok na Sinanju mura siyag manananggal katunga manananggal kailan mag manananggal comment and ang iyang lawas dako na lawas okay dan natun sa sud ani kani and ang katunga pa nakapalit og Converge. Usually ang Gundam Converge kay wa dyan na instructions pero kani siya naa karon pa ko gilag na instructions yung instructions usually mo nang walay instructions kay simple ra mo kayo
Bisag walay instructions kibora ka unsaon paghimo ba. Unlike ani mga RG, patay way instructions sao na lang. Ara. Sige. Kani, I'll show you. Ato ning ablihan si Grimoire. Naasam daw kung Grimoire na lang. Kung Grimoire na rin. Ang Grimoire. Ito i-off ang saga. There. Si Grimoire. Palit ko glain kay kana o may base. Niya. Another is ganahan sa ko mag-customize. Nindot mo niya porma. Yung layo. Okay. So, ablihan na to. Para magabaw mo unsay kuan sa sud. Simple agad. Nara. Ano yung sud? No. Nya na din niki pakapil kuan. Bubble gum kasgaran. Bubble gum. Marani empty na. Klaro ba? Take off ko na siya. So, typical box sa Converge is just this one. That's why there's no need for instructions. Okay, very simple ng gidiyang kuan, make up. Pero compared sa SD, mas daghan siya detail. Yeah. Okay, padaplin sa na Lara, ang akong pinaka-excited karon. Yahoo! Nanakoy kauban! Ang kanta ni Michael Jackson, black and white man to, no? Kani, red and white eh. Red and white. Okay, look, alo, patay, hugaw. Okay, guys, mara na. Mag-send lang ko, maghimo ko lang video, aling, kung ako na nang gi-assemble, kaning white na Zeong. Okay. Ciao! Bye! Don't forget to like and subscribe. Mawam sa kung subscribe. Like lang, like. Mawa ko. Ayaw kong subscribe. Mawa ko. Like lang sa video. Okay, bye! Bisaya in Japan! Kalimot de ko. Isa. Kalimot de ko. Naade ko ilaing gipalit. Naskilid. Tanawa. Unsa ka dako. Money ang 1:4 scale action figure Harley Quinn. Muram di 18 inches man tingali ni. So dako kayo. Nawas. Nawa ko si Bisaya in Japan. Nawa. Unsa ka dako. Kung tingin siya 18 inches ang figure. But ang box kay no, kung okay compare sa mga RG na box na ra. Ito biya, wow. Hindi ko kayo. Okay, mara na ako nalimtan. Goodbye for real this time. Yeah, like. Bye-bye.